Hello, good morning. Ako naman si JR Lichada. Magbuhat naman ako vlog. Ang atong topic karon. Saan niyo pag entertain pagtagad ang mga taong negative sa inyong kinabuhi. I-share na ko ang mga tao. I-share na ko ang akong thoughts. Ano sa ako na sila pag-entertain ang mga taong negative sa atong kinabuhi. Na sila comment sa itong mga social activities na negative na po sila di na nato na sa attack doon, guys. That is part of our life. Listen na nato nga makatunta to build ourselves strong, guys. Huwag natin hindi nato sa pasakitan na atong kaugalingon. Hindi na nato na sila i-entertain. Magpasalamat ta na nag-comment sila negative sa ato. Kahit nga nato masukod kung sa takalikon aning nabuhi nasa kalibutan. Sila naghatag na ito lugar gasolina sila para malikon ang atong kinabuhi. Okay, Sabado karon. Happy Saturday. Happy weekend, guys. Mag-vlog ako sa naot nga buhay na share na maayo ako'y thoughts kung i-share nyo. English na siya. Choose not to be harmed and you won't feel harm. Don't feel harm and you Kantin. oh. Nilakaw si Kantin. Kami ko, tanong ko na ba si Kantin? Karang si Rebecca ba? Si Rebecca. Kasi kanto na ba si Rebecca nila? Sis, asa na yung location? Anak ako'y nadawat nga kuan, guys. Kang sorry stop ko ba? Kali. Tab siya mga isda. Oo, pinapunta ka si Kantin. Tab na. Sige. My place when I'm done. Ikaw balot anihan yung balot Pinoy sa German Ligos Tinglan sarap balot kasi balot stigarat to isa lang nili ko yung asawa ko nagalit kasi hindi daw ako pumili sa kanya ng balot yung igalit siya sa akin kaya yung asawa ko mahilig din kumain ng balot. Duty ako sa Francis so kasama ako pumili na ng mga pizza yung alam ko mayroon ko na gum ointment nilagyan ko pagkapit at pambili siyang araw ito mediate na hindi magawa guys, sana yung araw na maging peaceful at maganda huwag kayo mag-away huwag kayo magtalunan sa iyong mga